Wala na sigurong hihigit pa sa kahalagahan ng oras sa buhay ng tao. Ang bilis-bilis ng panahon, mula pa sa iyong pagkagising hanggang sa saglit ng iyong pagtulog. Nung bata ka, parang ang bagal-bagal ng panahon. Hindi mapakali at gustong tumanda para magawa kung ano man ang ginagawa ng matanda. Habang ang mga tumanda naman ay ganun na lamang ang pagnanasa na mabalikan ang mga kaya nilang gawin nung sila ay bata pa. Kung maibabalik lamang ang oras, ilang pagkakamali ang pwedeng isatuwid? Ano ang pagkakaibang pwedeng maganap sa buhay kung maibabalik lamang ang kahapon? Totoo nga ba na sa bawat desisyon na pinili ng tao, maliit man o malaki, nag-iiba ang tatakbuhin ng mga oras na darating? Opo, ta! At ano na naman yung suot mo, Apolonia? Ta, style po yan. Alam mo ba kung saan-saan ukay-ukay mo pinagkukukuha yung mga damit mo? Malay mo baka galing yan sa patay o sa may sakit yung inilalagay mo sa katawan mo. Ay, naku siya nga pala. Tinawagan ko ang Tita Virgie mo. Sinabi ko na baka hindi ko na kaya yung pinsan mo. Eh, sa tingin ko, baka mamaya, mabuntis yan si Rio. Eh, ako pang masisi. Bakit naman po kayo sisisiin? Eh, may sariling isipan naman si Rio. Sige. Konsintihin mo pa yung pinsan mong lagi nakapulupod doon sa boyfriend niyang mukha namang adik. Paano naman po alam na adik si Troy? Eh, laging mapula ang mata. Ta, call center agent si Troy. Kaya laging mapula yung mata nun kasi laging puyat. Ako na naman ba ang binabash ng Republika ng Pilipinas this morning? Hindi naman buong Republika, si Tita Ips lang. Ay, nako, kayo mga babae kayo, bahala kayo sa buhay ninyo. Have a nice day, Tita. Yeah, nice day, leche! Ito naman kasi. Ah, may papayong tayo? May rain? Mainit ang araw. Tsaka ayoko magka-melanoma. Ano? Melanoma, skin cancer, dala ng UV rays dahil nga may butas na ang ozone layer. Feeling tisay. Ayaw ng UV rays? May gluten na. Excuse me, wala akong ilusyon magpakatisay. O kaya nga tanggalin mo na nga yung buwis sa tapayong na yan. Gawain niya ng mga nag-uulyan yan sa Thunder Zone. Eh, kamusta na kayo ni Troy? Buwisit siya. Pangit talaga. Apol, good morning! Ganda naman ang suot natin. I know, right? Una na po ako, ah. Apol! Apol! Anong lakad mo mamaya? Eh, di uuwi. Uy, sama ka sa amin. Saan naman? Birthday ko! Ah, talaga? Happy birthday. Ang saya. Oh, mag-blowout ako, tapos inuman. Oh. Ano to? Official holiday ba bukas at magwawalwal kayo? Walwal ka agad? Hindi ba pwedeng inuman lang? Tsaka birthday ko naman eh. Sama ka na. Sama rin si Angel tsaka yung boyfriend niya. Tapos ikaw kasama mag-girlfriend mo. Ano ako, yaya? Eh di na-OP lang ako doon. Eh di set up kita ng date kung gusto mo. Hindi na. No thank you. Marami akong gagawin. Pero happy birthday ah. Alam mo, Apol, kailangan mo talaga ng social life. Hindi naman pwedeng ganyan ka na lang ng ganyan. Ilang taon ka na ba? 27? 28? Ano ka ba? 26 lang ako, no? Pero kung mag-isip ka, para kang 55. Wala ka nang ginalawan kundi bahay, trabaho, bahay, trabaho. Diyan, ano bang gusto mong gawin ko, ha? Sumama sa mga mountaineers at umakyat ang tuktok ng Mount Apo. O kaya, humanap ng bortang date sa Tinder na ang biceps kasing laki ng bewang ko. Ah, alam ko na! Mag-post ako na mag-post sa Instagram at mag-Facebook Live para lang mapansin. Yun ba? Ano ka ba, Jel? Masaya ako sa buhay ko, no? Promise, okay ako. Grabe siya. Dami niyang sinabi. Pero alam mo, Apple, huwag ka ma-offense sabihin ko, ah. Ano naman pasabog yan? Sa totoo lang, hindi ka naman pangit, eh. Thanks, ha? Medyo ano ka lang, alam mo na, weird. Siguro kung mag-ayos-ayos ka, pwede naman. So ngayon gusto mo ako i-makeover. Jel, ano ba? Huwag mo kasing problemahin yung walang problema. Chill ka lang. Okay? Chill. Relax. Chill lang naman ako sa'yo, no? Marami ring tao na sa bawat araw, walang pagkakaiba at walang hinahanap na kaibahan ang kanilang buhay. Kontento na sa walang kaganapang-kaganapan at naghihintay ng hindi alam kung ano. And in that precise moment, when she arrived at that secret place, she found herself at peace, but all alone. But there was an air of excitement around her as she looked around confused. Not sure what to expect, but somehow certain that this is the place where her life will begin. So, biglang back in each other's arms na naman ang love team ng taon. Kahapon lang, gusto mo ipabarang yung boyfriend mo. Nahatching lang ako, eh, the return of the comeback na agad. Pinagpigyan ko na. Naawa ako, eh. Alam mo naman ako, mapagbigay. Sabi ko sa'yo, eh. Mas kihigad, mapapahiya niya sa inaasal ng pinsan mo, eh. So, ano, nakapag-decide ka na? Hindi ko naman maintindihan kung bakit ayaw mo pang sumunod sa akin dito. Ano naman gagawin ko dyan sa Dubai? Siguro mas maganda kaysa dyan. Yung maghapong nagtitimpla ng kape at nagma-microwave ng mamon. Ma, sige na. Kailangan ka na umalis. Ingat ka dyan, ha? Eh, ba't hindi ka na lang kaya mag-boyfriend? Diba? Diba? Grabe. Ano ba? Lahat na lang ba? Lahat ng tao na lang ba iniisip na ang solusyon sa problema ng babae eh pagkakaroon ng boyfriend? Kailangan naman magbabae ka. Hay nako, andito naman yung mga aboga ko. Naku, maghapon na naman sila dun sa lamesa na yun. Isang ingay-ingay pa. So order lang naman nila, isang kape hanggang mamaya pa yun. Sige nga, paalisin mo. Dare lang. Ayoko nga. Ay, can I order one order ng Americano? Tapos... Isang mocha latte? Memorize mo na. Yun naman kasi lagi in-order mo eh. Edwin, right? Yes. Sabi sa'yo, hintay. Guys! Tara, nasa baba si Troy. Mag-pizza na tayo. Mablowout niya. Eh, busy ako. Hay nako, Kaz. Ano bang nahihita mo dyan sa mga pag-upload mo ng mga pantasya mo online? Mga romaromansa mo. Sige na, get a life na kasi. Sige na, babay na. Umalis ka na. Magpakabundat ka sa pizza mo. O, di na naman siya sasama? Busy daw siya. Nagsusulat na naman ng nobela. Oh, akala ko ba isasama mo sa lakad niyo yung pinsan mo? Eh, ayaw po eh. Nakababa doon sa computer. Bakit ba parang pagong natakot sa tao yung pinsan mo? Ever since the broken-hearted niyang si Apple, parang naging ilag na sa mga tao. Ewan ko ba sa lokalokam niyan? Sino yung lalaki? Kailan pa to? Medyo matagal na. Second year high school pa siya. Suddenly, she feels excitement in her soul. Her body trembles as she feels the heat and her blood run through her veins. As she slowly approaches, she knows that nothing will be the same. For the first time in her life, she will be truly alive. Apol, sumama ka na ka na Rio! Okay na po ako, ta! May tinatapos pa po ako! Bahala ka! Grabe ha, ang late mo. Ikaw kaya maglakad sa release ng tren mula gitnaan ko ba hanggang Kamuning? Ay naku, dalihan mo na kayo na pahay. Oo lang, pag-inagwa ko. Ay, sorry! Sorry. Ba't kasi yan dyan sa likod? Hindi ko sinasadya, sorry. Bakit mo naman sasadyain? Eh, wala mo na katraso sa'yo. Sakit. Sakit ba? Eh, kung ikaw ay untog ko sa pintuan, sabihin mo sa akin kung masakit. Uy, ba't ba kayo nandito? May nag-order na customer, oh. Sakit nga lang, nahihilo ako. Hi, sexy! Ulul! Ito pa, tama to. Ito muna tayo, anak. Pahinga muna tayo. Hello. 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 Kapit. Uy, okay ka na? Sorry. Apol, sorry na. Ano, may bala ka bang untugin yung ulo ko ulit? Grabe ka naman. Ang sungit-sungit mo. Alam mo, tatandang dalaga ka sa ginagawa mo yan. Ano naman ngayon? Affected ka? Sabi ko, oo. Uy, ano ba kayo? Ingi-ingay nyo. Naririnig na kayo ng mga customer natin. Shit, sungit eh. Tanong kasi ng tanong na... eh. Sungit eh. Sorry na nga eh. Hindi mo sinasabi. Ozzie, bro! What's up, man? How are you? Good morning. Can I take your order? Can I have one Americano and... Ano bang masarap dito? Yung lasagna. Sure ka? Super duper sure. Okay. I'll have one lasagna. 185 pesos. 185. May I take your name? Ozzie, O-Z-Z-I-E. Okay. Thank you for giving an exact amount of 185 pesos. Thank you, Apple. Alam mo yung pangalan ko? Yeah, I do. It's on your name tag. Oo nga pala. Sorry. Okay, no worries. Thank you, Ozzie. Sinabi mo sa akin yung pangalan mo. Oh yeah, I did. May bagong face, oh. Law student din. Malamang. Kasama ng tribo, eh. Cute, no? Type mo? Hmm? Ewan ko sa'yo. Nangyari pa. Yeah, just pass it down. Sige, nahanap, ma. Yung nakilala ko sa cafe. Pangalan. Ozzie? Ozzie. Ozzie. Baka naman Ozzie. Oski. O kaya Pochi. Hindi. Anong family name? Hindi ko alam. Kilala mo? Tapos hindi mo knows yung family name. Ano yun? Eh, pamalay ko ba? Ano ba kailangan ko bang malaman yung police o kaya NBI clearance niya o kaya meron siyang mental health disorder? Looks mo kasi sa Facebook. Rio, ang dami-daming Ozzie ang pangalan. Ano nga kasi yung family name? Hindi ko nga knows. Eh, di in-knows mo. Ay, can I have one Americano and one cinnamon roll? One Americano and one cinnamon roll. Name, please. Ozzie, O-Z-Z-I-E. Family name? Family name? To be sure. Family name? Serious? Company policy kasi, sir, eh. Relucio. Ozzie Relucio. So, nagbunga naman yung pag-stock mo din sa Ozzie mo. Gaga, hindi ko stinok. Nag-research ko lang. Eh, na-discover mo din sa dream boy, no? Yung good news o yung bad? Start with a good. Intelligent siya. Hindi lang good looks. May mga lalaki kasi na pogi nga, pero huwag mo nang pagsalitain. Oh, ay, gabi ka. Eh, ano naman yung bad news? In a relationship. Baka naman ek-ek lang. Bakit naman nila gagawin yun? Para huwag maka-attract ng mga langaw. Para tantanan na sila ng mga makukulit. Diba? Ng mga stalkers. Tulad mo. Ate Padegdag. Sino mas cute sa'yo sa tatlo? Hindi ba naman tanong yan? Ako yung isa, yung mukhang Koreano. Kamukha ni Dina, no? Te, daling kaya kita sa ospital. Pacheck natin yung mata mo. Hindi ba obvious? Ang pinaka-kitchen yung moreno. Eh di tama ako. Type mo si Smiley, no? Ang maharot nyo. Magtrabaho nga kayo. Ewan ko sa'yo. Sino bang Smiley pinagsasabi mo? Hindi yung isa. Yung laging nakasmile. Malamang Smiley nga eh. Gaga. Ay nako. Ewan ko sa'yo, Apple. Pag si Smiley ang nag-order, may mga twinkle yung mga mata mo. Pati yung face mo, may glow. Akala mo sa akin, Christmas lights? Ewan ko sa'yo. Ay! This is a nice place, huh? Te, ang ganda. Sino ba yan? Let's go. Alright. Uy! Uy! Basta! Hey, guys! So, yeah. How are you? Nice to meet you. So good. Hindi ginagawa niyo dito. Ah, hindi kasi nakita kami ni Kat sa school, tapos sabi niya magkikita-kita raw kayo, so I join na rin. Yeah. Ang ganda naman na nagpakita sa akin. Ay, teka na si Smiley. Babe, ba't di mo sinabi na sinurprise mo ako? Eh, siyempre surprise nga, ba't ko sasabihin yun? Hi, what can I get you today? Hi, Apple. Can I have one orange juice? Ay, orange lang ba yung meron kayo? Ah, pineapple. Pineapple lang? Wala kayong raspberry, ganun? Sorry ma'am, wala po eh. Orange juice? Alam mo, wala namang nakasulat sa Philippine Constitution na may age limit ang paglalande. Hindi nga ako naglalande, na-appreciate ko lang siya. Cause, paglalandi na yun. Ano ba? Pati, tandaan mo, girlfriend lang yun. Okay? Hindi pa binabasbasa ng national government pati ng simbahan yung pagsasama nila. Okay, so ibig mo sabihin? Habang buhay, may pag-asa, cause... So, ang gusto mong gawin ko, eh, ahasin ko siya. Ano ako si Galema, anak ni Zuma? Alam mo, kung masaya si Galema, why not, diba? All is fair in love and war. Pati sa snakes. Kaz, wala kang mapapala kung maghapong magdamag pagpapantasyahan mo yung si dream boy mo. Digital age na, maniwala ka sa female empowerment. Tandaan mo, #TimesUp. Anong problema mo? Ikaw kaya may problema. Kanina ka tulala. Anong nangyayari sa'yo? Tama, diba? Kainis. Manong! Uy, Apple! Anong sa atin? Manong, oh! For you. Ano to? Kasi mag-expire na yan eh. Pero pwede pa yan ha. Maliandahin mo na lang kesa naman itapon namin. Sweet mo naman. Anong? Naayos na po ba yung pinapaayos ko sa inyo? Kuya, di ba sabi ko sa'yo bukas mo na ng umaga balikan? Eh, sige, okay lang. Baka sakali lang po ako. Manong, una na po ako. Hey, wait. Do I know you? Ikaw si... Apple. Apple. Ikaw naman si Ozzie. You know my name. Hindi lang yon, pati yung lagi mo in-order, Amerikano o kaya lasagna. Polka Dot Cafe. Tama? I knew it. Ikaw pala yun. Small world. Kuya, balikan mo after 30 minutes. 30 minutes? Di po ba pwedeng 15 na lang? Manong, una na po ako. Uy, salamat sa pamirihan na. Sige, ikaw din. Di po ba pwedeng 15 na lang? Excuse me, ma'am. Here's your bola-bola siopaw and pansit with iced tea po. Thank you. Thank you po. Sige ate, salamat ha. Apple? Is that you? Uy, ikaw na naman. May kasama ka ba? May I? Hmm? May I sit with you? It's okay? Diba? Nice. Great. Nice. Sarap. Sakit ng likod ko. So, ano yung binabasa mo? May I see? Okay. I see you. Love story. Ooh. YA. Tama ba ako? Bingo. Actually, ito yung mga favorite basahin ng sister ko. Medyo tipid ka talaga magsalita, no? Anong gusto mo sabihin ko? Ewan. Kahit ano. Ikaw bahala. Family, love life? Dead joke lang. Okay, tell me more about yourself. Tita, ano yun? Yung pinsan mo! Apol! Apol! Ba't ang inya-inya? Hoy, Apple. Lintik ka. Ano tinira mo? Rio! Ang saya-saya ko. As in, ang saya-saya ko! Alam mo ba kung anong oras na? Hindi ka makakapaniwala sa nangyari kanina. Friends na kami! Nino? Ni Ozzie! O oh, siya! Ano na? Ano na nga? Close na kami ni Ozzie! Ay, bakit? Ha? Ilang timbang kape yung in-order niya? Naging close kayo. Grabe ka naman. Gaano ka talaga na nag-work sa cafe? Almost 2 years. 2 years? College grad? AB Humanities sa USD. AB Humanities? Wait lang so kung AB Humanities ka, nag-work ka sa cafe, I mean, no offense, you didn't get a different job, so, bakit sa cafe ka lang? Why? May iba naman akong ginagawa. Writer ako. Okay. Writer ng ano? Novel. Novelist ka? Kinuwento mo yung sinusulat mong online? Eh, tinanong niya eh. Sige nga. Sample mo ko ng mga magaganda mong title. Baka nabasa ko na. I don't know. Hindi siguro. Sige na. Samplean mo ko. I'm sure alam ko yan. Yung first, love at first smile. You have a second novel or something? Yung second, I dated a teenage vampire. Hindi. Saan ko ba pwedeng mabili ito? Para at least, nabasa ko na. Maybe tomorrow. Wala kasing hard copy. Online lang. Tsaka hindi ko ginagamit yung real name ko. Wala naman atang gumagamit ng real name na eh. So, ano naman ang pen name mo? Scarlet Veronique. Scarlet Veronique. Para may mystery. Interesting. Yun ang sinabi niya? Interesting? Kaga, nagpapakapolite lang yun. Hindi interested siya sa akin. Hoy, iba ang interested sa interesting. Okay. Thank you for the company, Scarlet Veronique. Okay. Good night. Take care. Ingat ka. Hiningi niya phone number mo. Hiningi mo phone number niya. Email address. Eh, ba't ko naman hihingin yung email address? Okay. Yun ang sasabihin mo. Nakabang ako nalang susunod na kabanata. We have this thing through Tuesday for this subject. Yeah, it's about... Hey! Hey, dude. What's up? Feel ko may problema si Smiley friend. Pati yung mga kaibigan na tumahimik. Ano kayang nangyari? Alis ka dyan, ako dyan. Aray ko! Sige na, sige na. Marulak. Hi. Hi! Kamusta? I'm good. Can I have, one latte? Ay, hindi Americano? Nah. For a change. May lasagna kami. Masarap. Bago. Hmm. It's good. Tagal na rin hindi nagpupunta dito, no? Bakit nyo ba minomonitor yung barkada niyo? Apol, ano nangyari kay Smiley? Malay ko, hindi naman niya ako yaya, no? Oh, ayun! Ayun! Ayun si Smiley! Saan? Saan? Oy. Saan? Wala na. Ilang days na? Magti-3 days na. Eh, baka naman busy. Wala rin yung barkada, eh. Yung classmates. Oo eh. Ilang days na rin sila hindi bumabalik sa cafe. Baka naman naghanap na ng ibang hangout. O baka naman nagsawa na doon sa cafe at pastries ninyo. Alam mo, nakakasakit na yung mga sinasabi mo, ah. Kaz, crush lang yun. Hindi mo nga yung jowa. Yung quality time nyo lang together, yung habang pinapanood mo siya kumakain ng shark's fin siomai, pati ng beef brisket soup, wala kang dapat ika-move on. And at that moment of their tight embrace, she feels his body being pulled away from hers. As they struggle to hold on to each other, there is a force that pulled him away, a force so strong that it shattered her. Apol! Sandali. Kilala mo si Ozzie Relucio, di ba? Opo. Eh, nagpaayos sa akin ng relo. Natapos ko rin mismo nung araw na nagkita kayo. Hanggang ngayon, hindi pa rin kinukuha. Ibayad na ito. Tinatawagan ko sa cellphone. Walang sumasagot. Hindi na ata gumagana. Susubukan natin ulit. Ayan. Baka pwede mo akong tulungan. Nandito yung address. Hi, yes. May kailangan kasi akong iwan sa isang resident nyo, si Ozzie Relucio. Ah, wait lang ah. Ah, Mr. Relucio of 712, naku, walang tao sa unit niya ngayon because he stepped out about 2 hours ago. But if you like, you can leave the package with me so they can forward it to him pagdating niya. Hindi kasi pwede. Medyo importante yung ibibigay ko sa kanya eh. Baka naman nasa ano siya. Saan nga ba to? Naku, hindi kita pwedeng pa... Hey, sir. Ay. Hi. Hello. Anong ginagawa mo dito? Ay, yung ano, yung relos mo, yung pinagawa mo kay Manong Segundo, ibibigay ko lang sana sa'yo. Wait, what? Ikaw pa nagdala niyan dito? Alam ko na. Why don't you come up with me muna sa condo ko? I have to get ready. Ang baho ka na. Plus, maybe nagugutom ka. Maybe you want some food. Hindi, dinala ko lang talaga to. Please, it's the least I can do. Okay, welcome to my crib. Come in, huwag ka mahiya. Please close the door. Come in. Yeah. Eh, bibigay ko lang naman yung relos mo. No, it's okay. Come on! You're safe here. Relax ka lang. Sabi niya safe si Apple. Ano nga ba ibig sabihin kapag sinabi ng lalaki? Safe na nasa condo niya yung babae. Ano pa? Edi friend zone. Ay! Kami lang ng sister ko ang nakatira dito. Pero wala siya ngayon, nasa CDO kasama yung maganda naming lola. Hmm. Alis na kayo na Noel, ah. Ha? Ha? Why? Bakit? You still have work? Hindi, day off ko kasi ngayon. Ah, okay. Kaya... Kaya ano? Water? Ha? Hmm. By the way, thank you so much for bringing the watch na pindala kay Mang Segundo. Sobrang helpful. I really appreciate it. Kasi nga hindi mo na binalikan. Ah. Tsaka, hindi ko na kayo nakikita sa cafe. Ayaw yun na ba nung coffee namin? O kaya, sawa na kayo sa pastries? Of course not. Let's just say, nag-lilo ako ng konti lang. Ah, iwas ka sa kanila. Hindi naman. Siguro marami lang talaga akong iniisip lately. Wala na ako, ah. Apa, wait. Can I ask you something? Ano naman yung tinanong? Tungkol dun sa girlfriend niya. Aray ko naman. Feel ko kasi si... Lea... in love pa rin sa ex-boyfriend niya. Yung bago ko. Lea, you okay? Lea, talk to me. Stop being so childish! Bahala ka sa buhay mo! Okay! Loka-loka niya! Loka-loka ka! Why does he love me so much? Tama na! Because you let him. Eh, kaya naman baliw na baliw ka kay ating girl eh. Iniyakan ka lang, tapos na-fall ka na. Battered girlfriend kasi siya. Usapin mo nga. Eh, pero... Pero ano? You're really such a nice guy. How come wala kang girlfriend? Hindi ako nag-girlfriend just because of having one. Gusto ko yung mamahalin ko talaga. Amin na phone mo. Hmm? Akin na ha. Here. Oh, there. What's this? Pag nag-break na kami ni Matthew at available na ulit ako, I give you permission na ligawan ako. Bye, Ozzie. Kaya ka pala lumagapak. As in, fall na fall kay ate girl dahil dinaan ka sa sindak. Ouch. Oo nga, no? Tama ka, no? Tanga ko, no? Isipin mo, honor student pa ako. Alam mo, lahat nagagago pagdating sa love-love na yan. Lahat natatanga. Tama ka dyan. Pero alam mo, bilib nga ako sa'yo. Bakit? Ang dami mong alam sa ganito. Nakailang boyfriend ka na ba? Wala. As in zero, wala? Eh, hindi nga, niloka mo kayo, no? Hmm. Eh, bakit kung makasalita ka, parang napakadami man ng boyfriend, ha? Alam mo, hindi ibig sabihin kung walang boyfriend o kaya hindi pa nagkakaroon ng boyfriend, eh hindi pa na-in love. Eh, naman in-emote sa'yo. Nilandi kasi ni ating girl si Kuya Boy. Eh, ito namang isang kuya, eh, totoo. May mga babaeng ganyan, yung mapag-take advantage. Eh, pero si Kuya Boy naman, nagpa-auto. Hello? Hello? Hi, did I wake you up? Who's this? Sorry, this is Oz. Why now, La? Grabe ka. What do you mean? Break na kami ni Matthew. What? Sabi niya sa akin, it's over na raw. Pero nahuli ko siya, ka-text yung Matthew na yun. Tapos ito pa, suot pa rin niya. Yung necklace na binigay ng ex niya sa kanya. Come on, man! Sorry. Kaya emotional dumping na yata kasi. Tensya ka na ba kung ano naisipin mo sa akin? Hindi, wala. Wala ako iniisip. So, matapos magdrama ni Kuya Boy, yun lang sinabi mo? Hindi naman. Kailangan may trust. Kung walang trust, eh, bakit pa kayo nagsasama? Di ba sabi mo marami ka naging girlfriend? May communication ka pa rin ba sa kanila? Meron. Facebook, text, pero hanggang doon lang. Yun naman pala eh. Eh, gawain mo din naman pala. Tapos pinagdududahan mo yung girlfriend mo. Ang unfair, ha? Ang boblox mo rin talaga, no? Sinabi mo talaga sa kanya yon? Oo. Tsaka okay lang naman yun kasi di ba may moral lesson? Moral lesson? Eh, parang mo na rin in-encourage si kuya na suyuin si ate girl. Oh my God, eh, di ba nga ang plano dapat susulutin mo? Sulutin talaga yung term? O di sige, edi friend zone. Ganito, mamili ka. Gusto mo na maging BFF kayo ni Kuya Boy mo? Or, gusto mo may pagkahalong dirty-dirty yung relationship ninyo? Okay lang naman yung dirty, pero huwag naman yung dirty-dirty. Bahala ako sa buhay. Apol, pwede magsalita? O sige na, may permission ka na magsalita. Alam mo, pinaglalaroan lang ni ate girl si Kuya Boy. Namimiss ko na rin sila. Kahit ang kukulit nila, no? Sino namimiss mo? Hindi yung mga maiingay na law students. Andiyan rin yung mga med students ko. Sabi mo. Ha? Ayoko sa mga yan. Ang sungit. Mas gusto ko yung mga law students. Siguro di na silang sasarapan sa coffee natin. Hindi naman yung coffee yung problema natin. Yung wifi. Kasi nagko-complain sila hindi sila makapag-download. Bagal daw. Apol! Tingnan mo yung sino yun dyan. Hi. Anong ginagawa mo dito? Tsaka nasan yung mga ka-study group mo? Actually, ikaw talaga ang pinunta ko dito. Destiny. What destiny has planned, no one can change. For her, that was magic. Finally, she found what took so long to find. I would like to personally thank you. Bakit naman? Thank you dahil okay na kami ni Lea. What is meant to be, leching destiny ka. Grabe. Tama kasi yung sinabi mo eh. Trust. Trust is the key. And I told Lea and it makes a lot of sense. Kaya, Apple, thank you. You're welcome. O, edi ano ngayon nahita mo? Alam mo, Kaz, confirmed na. Naknukan ka talaga na kagagahan. Sino may nangyari? Nag-return of the comeback yung love team na gusto mo lansagin. Okay na, Rio. Okay na, okay? Tama ka na, kaya pwede ba tantanan mo na ako? Papunta na kayo dun eh. Diniskaril mo pa. Alam mo, isusulat ko na lang to at i-upload sa Scarlet Veronique. Kaz, mapakatotoo na nga tayo. Wala na talaga mangyayari sa buhay mo. Unless, tatapangan mo na yung kalooban mo, tatagapit mo sa sarili mo, na madami pang mga tao dyan. Ano may ibig sabihin mo dyan sa dialogue na yan? Lumabas ka! Magpakasaya ka! Kung kinakailangan, ha? Magpa-divergenize ka na, utang na loob. Scientifically proven na may health risk kapag tumanda ka na at hindi ka pa nakakatikim ng emerald. Alam mo, garantisadong bastos ka talaga. As in, bastos ka. Excuse me, hindi ako bastos. Scientific lang. Guys, tandaan mo, tayong mga girls, okay, meron tayong biological time clock. Pero habang tumatagal, humihina yung baterya. Rio, 26 years old lang ako. Fully charged! 5 bars! Walang pumipitik! Pero hanggang kailan, Kaz? Hanggang kailan? Jel, may tanong ako. Ano yun? Anong ginagawa mo kapag tapos na yung shift? Ba't mo naman natanong? Kasi I think it's time. I think it's time to be alive. Diba? Ha? Pinagsasabi mo dyan? Kailan mo nga ako? Dito ka lang, ha? Kailangan ko lang magbanyo. Abangan mo si Choi. Hindi ko naman kabisading itsura ng boyfriend mo. Ano ka ba? 3 beses ko na inintroduce sa'yo yun, no? Kilala ka na nun. Sige na. Magbanyo lang ako. Akala ko di ka darating. Ang dami-dami niya kasing questions eh. Pwede mo pa kasi sabihin. Kilala ko naman si... Pwede ba? Let's not talk about it here. Tara na, baka may makakita. Ay, Sus Maria Joseph! Anak na pala kang bakla! Sus ko naman! Apolonia, ano bang ginagawa mo dyan? Akala ko pa naman merong magnanakaw na manloloob sa atin. Ay, Diyos. Oh. Bakit? May problema ba? Umiyak ka ba? Nasisanti ka ba sa trabaho? Na-snatch yung cellphone mo, na-hold up ka. Sus Maria Joseph, huwag mong sabihing buntis yung pinsan mo. Tita Ips naman eh. Bakit ko naman iiyakan yung pagbubuntis ni Rio? Eh sure naman ako na hindi naman lalaki ang dahilan kung bakit depressed ka. Baka judgmental yun naman ta. Iniiyakan mo ang lalaki? Siguro naman mas nakakagulat ko iniiyakan ko kapwa ko babae, di ba? Apolonia, ang lalaki ay hindi iniiyakan. Ikaw dapat ang nagpapaiyak sa kanila. Wow, ta. Hugot lines, ha? Kung ano mang problema yan, may solusyon ako. Saan galing to? Tsaka kaino yan? Sino ngayon ang judgmental? Cheers! Alam mo, parehong-pareho tayo. Huwag naman sana. Alam mo ba, nagkaroon din ako ng one true love. Siguro magkasing edad pa tayo o baka mas bata pa ako sa yun. Ano naman po nangyari sa one true love niyo? Eh, obvious bang ending? O, tingnan mo nga ako. Tumandang tigang. Bakit hindi kayo nagkatuluyan? Eh, nag-aksaya nga ako ng panahon. Kagaya mo. Ayoko matawag akong malandi. Pokpok. Pakakak. Pakakak? Eto. Love na love ko pa naman si Lennon. Pero nahiya ako eh. Nahiya akong sabihin, it's okay. It's okay na ano? It's okay na. Pag nasahan niya ako. It's okay na. Bawasan niya yung respeto niya sa akin. Alam mo na. Alam ko na, tita. Gets ko na. Gets na gets ko na. Hey, kaya nga lamang. Mas inisip ko pa yung sasabi ng iba. Hindi ko inisip yung gusto niya. Kaya, eto. Sino nga ba yun, ta? Nasaan na nga ba yung Leno na yun? Nasa New Jersey. 6 yung anak. Tapos yung misis niya, laking baka ngayon. 2 apo. Masaya buhay niya. Ta, masaya niyo naman kayo ngayon ah. Sa pakikita dyan eh! Anong masaya? Kita mo nga itsura ko ngayon! Ta, maganda kayo. Thank you ah. At least ngayon alam ko na kung anong gagawin ko. At napagdesisyonan ko na kung ano talaga dapat gawin. May kasabihan na mailap ang pagkakataon. Minsan lamang ito dumarating. At kapag pinabayaan mo, pwede itong maglaho at kahit ano pang dasal at pangarap na gawin. Hi! Hi, good morning. Hi, good morning. Nandiyan ba si Ozzie Relucio? Sandali lang ah. Yes, mukhang nandiyan siya sa unit niya. Tawagan lang natin ha. Hello, yes? Hi, sir. Opo, meron po kayong bisita dito sa baba, si Miss... Apple, pakisabi si Apple. Si Miss Apple po. Okay, let her in. Okay, sir. Alright. 712. Apple, uy! Ang ginagawa mo dito? Nakakadisturbo ba ako? No, please, come in. What's up? May lakad ka? Yes! Punta ako ng Baguio. Baguio? Sama sila Katski, Jojo, Lea. Biglang road trip lang. Idea ng girlfriend mo? Yes, ma'am. Why? What's up? Ozzie, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Pero sana wag ka magagalit. Okay. Ano to? It's about... what? Sa girlfriend mo. What about Lea? Gusto ko lang malaman mo na... Excuse me, it's Lea. Hello, Lea? Oz, what time are you picking me up? I'll pick you up by 6 para 12. Nasa Baguio na tayo. Why? Is there something wrong? Not really. Kasi kung by 6, di ba sobrang traffic na papuntang NLEX yun? Tsaka, that extends all the way to Bulakan pa. Can we leave later na lang? I see. Sige. I'll just tell Katski and Jojo. Ano oras mo gusto? Siguro by 9. 9? That's too late. At least nakaiwas tayo sa traffic, di ba? Okay, sige. I'll pick up by 9, but be ready by that time, okay? Okay, see you. Okay, bye. Bye. So, ano yung sasabihin mo sa akin? Gusto ko lang malaman mo na sana masaya kayo ng girlfriend mo. That's it? Pumunta ka dito para sabihin lang sa akin yun? Oo. You sure that's it? Is there something more? Alam mo, malilate na kasi ako so kailangan ko na umalis. Ingat kayo ha! Apple, wait lang. Sure ka ba dyan? Hey, babe! Hi, babe! How are you? I'm good. Oh, where's Katski? See, Katski has some paperwork to do and habol sila ni Jojo tomorrow morning. Sayang. I thought we're all gonna go up to Baguio pa naman. Babe, is that polo blue? Pabango ba yun ng panglalaki? Of course not! Tsaka, ano ba, Oz? Why are you going around spelling people like that? Baka ba kayo na-entrained? Apple, narinig mo na ba yung news? Psst! Chismosa ka talaga. Di ka pa nga sigurado. Apple, ano nga ulit yung full name ni Smiley? Di ba kaibigan mo siya pati yung girlfriend niya? Hindi ko naman kasi ganun ka-close si Smiley. Pero ano naman yung full name niya? Ozzie. Ozzie Relucio. Ano yung first name niya? Oswald. Nagpunta ba siya ng Baguio kasama girlfriend niya? Teka, bakit niyo alam? Paul, may nabalita ka sa radyo kanina. May naaksidente daw kotse sa La Union. Yung nagda-drive daw, Oswald Relucio yung pangalan. May kasamang babae. Kaya nga nag-reacto si Angel eh. Kasi pamilyar daw yung pangalan. Tapos, sinabi pang law student mula sa... Pwede na kumorder? Ay, sorry po sir. Angel. Sige. Sir, what's your order? For every decision made, there are chances surrendered and opportunities missed. For every road taken, there is also a destination that is replaced and then forgotten. All it took for her was one moment of indecision, one moment of fear, one moment of hesitation, and suddenly her world changed. What she thought were the tomorrows waiting for her became an incomplete yesterday of life and love that will remain forever unfulfilled. Suddenly, she found herself all alone again. Kaz, okay ka lang? Papasok ako ng room mo, ah. Gusto ko mapag-isa. Ano ba yan, Kaz? Anong nangyari sa'yo? Sabi ni Tita Ipang, bagong hobby mo na raw yung magkulong dito sa room mo. Ano yan? Ayokong pag-usapan. Tungkol na naman ba ito sa law student na kayo napabaliwan mo? Alam mo, sinabi ko naman sa'yo, diba? Tantanan mo na yon. Feeling ko talaga wala kang mapapala doon sa lalaking yon. Kaya please, tantanan mo na. Tama na yan. Oh. Namatay siya. Oh my God. Pinuntahan ko pa siya doon sa kondo niya. Kung sinabi ko siguro sa kanya na alam ko yung ginagawa ng girlfriend niya, hindi siguro siya... Wait. Sinisisi mo ngayon ang sarili mo dahil nategi siya? Ano ka ba naman, Apple? Pa-victim complex? Pwede ba tigilan mo na nga yan? Hoy! Wala kang kasalanan, okay? Promise. Uy, Apple! Apple! Tagal na natin hindi nagkikita. Kamusta ka na? Hindi po gaano kabuti, Manong. Bakit naman? Manong, naalala niyo po ba si Ozzie? Yung nagpagawa po ng relo sa inyo na pin-deliver niyo sa akin? Manong, patay na po siya eh. Ha? Ano kinamatay? Pumunta po sila ng Baguio kasama ng girlfriend niya. Hindi po nila namalayan na may 6-wheeler truck sa gitna ng daan papunta sa La Union. Mabilis po magpatakbo si Ozzie, kaya... Tingnan mo nga naman. Sino mag-aakala na yun ang katapusan nila? Yun na nga po eh. Wala nang second chance. Sana naiwasan yung mangyari yung ganun. Pero... Pero ano? Naduwag po ako eh. Kung sinabi ko lang po kay Ozzie, yung alam ko nung gabi bago sila umalis, di sana... Sana buhay pa siya ngayon. Apple, sino ang nagsabi sa yung walang second chance? Ibibigay ko to sa iyo. Ang pinakamahalagang bagay sa mundo ay oras. Ang kahapon, hindi na pwedeng balikan. Ang ngayon, nangyayari na. At ang bukas, walang katiyakan. Pero itong orasang ito, kakaiba. Paano naman po naiiba yan? May kapangyarihan ang orasan na ito na ibalik ka dun sa saglit sa iyong nakaraan na gusto mong simulan muli. Manong naman. Oo nga. Ano ba yan, time machine? Tawagin mo na kung anong gusto mong tawagin dito. Ganito yan. Ikwerdas mo paatras ang orasan, ipikit mo ang iyong mga mata, at isipin mo yung saglit sa iyong nakaraan na gusto mong balikan muli. Ano pa naman to? Ayaw mong maniwala. Ang akala mo binobola kita. Subukan mo. Sana bumalik ako sa panahon na Hi, sexy! Ulol! Uy, nahihilo ka pa ba? Sorry na, Apol. Hindi, okay na yun, okay na yun. Sige na, okay na yun, okay na yun. Grabe ka naman, ang sungit-sungit mo. Alam mo, tatandang dalaga kasi ginagawa mo yan. Eh, ano naman ngayon? Affected ka? Ako sabihin kong oo. Uy, ano ba kayong dalawa? May hinihingi nyo, naririnig na kayo ng mga customer. Eh, siya, ang sungit-sungit niya. Sorry na nga ako eh. Sige na, ha? Bakit ulit? Sungit ito. Sorry na nga ako eh. Parang ewan. Hey guys, what's up, Ozzie bro? How are you, man? Yeah, boy. Oh. Hi. Can I have one Americano and... Pinakamasarap dito yung lasagna. Okay, I'll have one lasagna then. 185 pesos. You're not gonna ask for my name? Ozzie? Kilala mo ko? Eh, hindi, narinig ko lang yung mga kaibigan mo tinatawag ka. Okay. Lakas ng hearing mo ah. Here. Thank you for giving 185 pesos. Thank you, Apple. Sure, Ozzie. Okay, thanks. Manong! Si Manong Segundo po, anong oras umalis? Eh, hindi ko pumasok sa lalong maghapon. Ah, ganun ba? Sige po, salamat ho. Pag alam mo bang may masamang mangyayari sa isang tao, sasabihin mo ba? Naman! Alam ka namang hayaan mo mapahamak yung kakalala mo, no? Pag-ano ka naman ka-sure na in-danger yung friend mo? Mamamatay siya? Puta! May papatay? Road accident. Guys, ano man na knows? Basta alam ko lang. Mahirap i-explain. So ano ba? Sasabihin ko ba o huwag? Madangaw rin. Pag-isipin mo muna. Zeus, good morning. What can I get you today? Hey, Apple. Can I have one orange juice, please? Orange lang ba yung meron kayo? Pineapple. Wala na bang iba dyan? Raspberry, ganon. Sinabing pineapple lang, naghahanap pa ng iba eh. Babe, what do you want? Orange juice or pineapple? Eh, gusto ko sana raspberry eh, pero since wala, sige, orange na lang. Okay. Isang orange juice. Keep the change. Hmm? Uy, grabe ka. Magsungit pa naman, tama ba yun? Wala kasing mabuting magagawa yung babaeng yan kay Ozzie. Ha? Huh? Eh, kakakalala mo pangalan dun sa babae, tapos... Basta! Masama yung ugali nun. Manong! Manong! Dumating na po ba si Ozzie? Sino hinahanap mo? Manong si Ozzie, yung nagpagawa dito. Manong naman, dapat alam mo na yun eh. Di ba ikaw pa nga nagbigay nung... Manong! Hi, Ozzie. Hi. Do I know you? Apol. Ikaw si Ozzie. Yeah. Naalala mo pa talaga ah. Suki kasi namin ikaw sa Polka Dot Cafe. Kaya medyo kabisado ko pa. Kuya! Oh. Balikan mo after 30 minutes. Ozzie, gutom ka? Kain tayo? Kain tayo, halika. Doon kain tayo? Excuse me po. Ooh, here's your order exacto. Po. My favorite. Your pancit, spoon and fork po. Thanks, miss. Thank you po. Enjoy your meal po. Gaano ka tayo ka na nag-work sa cafe? Almost 2 years. Tapos graduate din ako ng AB Humanities sa USD. Okay. Ah, writer din ako. Oh, writer? Oo, novelist. Novelist? Love at First Smile, tapos yung second novel ko ay Dated a Teenage Vampire. Wala siyang hard copy. Online lang. Tapos ano eh, hindi ko ginagamit yung real name ko kasi hindi na ginagamit yung mga real name ngayon eh. Yung pen name ko, Scarlet Veronique. Di ba parang may mystery? Scarlet Veronique. Parang porn star lang, di ba? Di ba maganda? Thank you for the company. Night. Ay, Ozzie! Ano nga pala phone number mo? Kunin ko naman o para text-text tayo. Okay, sige. Akin yung phone mo. Tapos mimiss call kita. O kaya iti-text kita para alam mo na ako yun. Sure. Sige. Thank you. Okay, good night. Good night. Text kita! Yeah. Good night! Siraulo ka ba? Bakit mo ginawa yun? Baka isipin niya, may sayad ka. Alam mo, hindi mo kasi naiintindihan eh. Sinasagip ko nga yung buhay niya. Kaz, tapatin mo ako. Promise hindi ako magsusumbong kay Tita Ipang o sa Pidea. Nagda-drugs ka ba? Ako sa'yo. Ano na yan, ha? OMG, titext mo yun na naman yung lalaking yun. Binigay niya yung number niya, di ba? Sige. Ano naman? Ayan, nag-reply. Cause, turn off yan. Tinatakot mo na yung lalaki. Ewan ko sa kanyo. Wait, sorry. Sino yung ka-text mo? May nagtatext yung mga gantong oras. Nothing. Don't worry about it. Anong nothing? Eh, saan nanggagaling yan? Babe, it's nothing, okay? Huwag ka mag-alala. Then why do you keep replying? Okay, I won't reply now. Hindi nag-reply. Okay. Got the message. Alam mo, tigilan mo na yan. Utang na loob lang. Guys, we have this thing due Tuesday, ah. Yeah, remember this. The project is due Tuesday, okay? It's about... Hi. Oh, feel ko may problema tong si Smiley friend. Pati yung mga friends niya tumahimik ko. Ano kayang meron? Ako dyan. Ako muna. Ay, ko. Sige na. Hi. Hindi mo sinasagot yung mga text ko sa'yo, ah. I'm just kinda busy right now. Ozzie, basta steady ka lang. Marami pa naman babae dyan, eh. Sorry? Ang ibig kong sabihin, hindi lang naman siya yung babae sa mundo. So, ayusin natin to. Guys. Guys, pwede bang next time let's find a different venue for any things? Huh? What's the problem with this venue? Yeah. It's their cashier. I really find her weird. Eh kasi naman, obvious naman napatay sa'yo. Diba? Sabi ko sa'yo. Diba? Pare, sabi ko patay na patay sa'yo eh. Guys, come on. Manong! Uy, Apol, busta na! Manong, ako na po kukuha nung lalo ni Ozzie, yung sa father niya, yung pinagawa niya po sa inyo. Ikaw na ang pinapakuha niya. Ah, opo. Kasi, ano po eh, bayad na yun, di ba? Tsaka, hindi niyo po kasi natapos yung last time na nito kami. Sabihin mo sa kanya, tinatawagan ko siya dun sa number na nandito, hindi sumasagot. Sira po kasi yung phone niya. Oh, nandito na rin yung address. Okay na po, Manong. Nakapunta na po ako dun eh. Sige po, una na ako ah. Miss, wala nga dito si Mr. Relucio kasi nga umalis siya about 2 hours ago. Di ba? Hindi nga siya babalik anytime soon. Padating na yun. Ay naku, wala nga siya dito. Kaya pwede naman you can come back. Ay, nandiyan na ba yung package? Ay, sir, ito nga po. Kanina pa ako kinukulit. Wait, what are you doing here? Paano mo nalaman saan ako nakatira? Ay, yung ano, yung relo mo. Yung pinamana sa'yo ng daddy mo, pinagawa mo kay Manong Segundo, dinala ko. Okay. Thanks. Thanks. Anyway, thank you ah. Bye. Ozzie! Ozzie, pwedeng makigamit ng banyo? Kasi ano eh, emergency lang. Alam mo na, emergency. Yeah, sure. Yung CR nandito. Oh, sige, sige. Ay. Kaya ko to. Ano ba ito ginagawa ko? Okay ka na? Pwedeng makiinom. Ano kasi, pag nagwiwi ako, alam, nauuhaw ako ulit. Yeah. Ang cute ng condo mo, ha? Thanks. Cute. Thank you. Kayo lang ng sister mo dito? Sister? Yeah, kami lang ng sister ko dito. Kailan balik niya from CDO? How do you know my sister is in CDO? I don't remember telling anybody. Anyway, never mind. By the way, thank you for bringing my watch. Do you have work? Baka busy ka? Maybe you need to go? Hindi, wala. Ano eh, day off ko kasi ngayon. Kaya nga ako nandito eh. Day off mo. Ako marami pa akong gagawin. Darating yung parents ko later. Ozzie. Yeah? Maniwala ka sa instincts mo ha. Kung ano man yung inaakala mo na nangyayari kapag nakatalikod ka. Huwag mong hahayaan, i-investigate mo agad. Basta mabait na siya kung sa mabait. Cute, oo, sige, cute na siya. Apple, what are you talking about? Busy ka, diba? Nakakadistorbo ata ako sa'yo. Mauna na ako, gawin mo niyan. Alis na ako ha, thank you. Sige. Akala ko talaga, luka-luka na ako. Yung pala, mas luka-luka ka. Baka naman it runs in the blood. Oo, pero mas malala yung blood nito. My God. Tingin mo, hindi maganda yung ginawa ko. Kundi ka ba naman bo-uploads to the max? Apple, favor, okay? Awat na. Nag-freak out na yung guy eh. Alam mo, hindi ko talaga maintindihan eh. Ano nakikita mo doon sa lalaki na nagugunaw yung panty mo kapag nakikita mo siya? Hindi mo kasi naiintindihan. Buhay niya nga yung nakasalalay. Jel. May lakad ba kayo ng boyfriend mo pagkatapos ng shift mo? Oo, bakit? Sama ako, gusto ko mag-mall eh. Hindi ko kasi sure kung gusto ni Choi mag-mall kasi sabi niya parang gusto lang niya kumain sa... Hindi! Sure ako, gusto niya mag-mall. Apol, magbabanyo lang ako ha. Abangan mo si Choi. Uy, ba't ba parang tense na tense ka dyan? Hindi, sige na, mag-ladies ka na. Okay na, sige na. Okay, sige. Wait lang ha, dyan ka lang. Okay. Akala ko di ka darating. Bakit di mo pa kasi sabihin? Kilala ko naman. Pwede ba? Let's not talk about it here. Baka mo makarinig sa atin eh. Ay! Ate! Ano to? Balik. Pupunta ako sa unit ni Ozzie Relucio. Kaya nga, hindi pwede. Eh, nagbigay ng instruction si Mr. Relucio na hindi ka na pwede dito sa condo. Ano, pinaba niya ako? Obviously. Hello, Yes. Sir, we have a problem here. Si Miss Apple raw. Di ba I left clear instructions to you? Eh, yun nga po, sir. Emergency raw. Ay! Hello, Ozzie. Ay, iba din. Alam ko pupunta ka ng Baguio ngayon, pero kailangan ko lang 5 minutes. May importante lang ako sasabihin sa'yo. Yes. Sorry kung nadidisturbo kita, ha? Alam ko, may lakad ka ba, di ba, papuntang Baguio? Oo, pupunta akong Baguio mamaya. Bakit? Anong problema? May gusto lang sana ako sabihin sa'yo, pero sana huwag ka magagalit. Okay, ano? What? Tungkol sa girlfriend mo. Kay Lea. Niloloko ka niya. What? Alam ko, medyo weird to, pero... Kilala mo ba si Lea? Hindi, pero... O yun naman pala eh, ba't mo sinasabi na niloloko ni Lea, hindi mo naman siya kilala? Si Lea yan. What? Hello, Lea. Oz, what time are you picking me up? I'll pick up at 6, para nasa Baguio tayo by 12, why? Can we leave at 9 PM? Okay, sige, I'll tell Katski and Jojo na iurong natin yung schedule. Okay, sige. 9 PM? Isn't that too late? Hindi. Okay na yung 9 PM. Okay, sige. Basta be ready by 9. Sige, sige. Okay? Okay. Bye. Bye. Apple, I think you need to leave. Alam ko masaya kayo ng girlfriend mo ngayon. Pero maniwala ka sa akin, niloloko ka niya. Apple. Nakikipagkita siya sa lalaki. Apple, you don't know my girlfriend. Please get out. Hindi mo siya kilala. Ko to. Nakita ko siya sa mall. Namukhaan ko si Lea dahil lagi mo siyang kasama sa cafe. Tapos nakita ko kasama niya na lalaki. Get out! Ozzie, hindi mo naiintindihan eh. Pag sumama ka sa kanya papuntang Baguio, maaaksidente ka. What? At disgrasya kayo. I don't get you. Ano tapos? Ano? What? Pareho kayong mamamatay! What? Siguro para akong baliw ngayon kung ano-ano yung sinasabi ko. Pero maniwala ka sa akin. Totoo lang. Ano ang pinagsasabi mo? Hindi ka naman manghuhula eh. Sino ka ba? Hindi nga ako manghuhula. So ano? Pero alam ko mangyayari to. Napagdaanan na natin to eh! Napagdaanan natin yung usapan na to! Oh! Stop! Okay? God! Mas siraulo ka pa kaysa sa inakala ko. Lumabas ka na ngayon din. Maniwala ka sa akin. Hindi kita maintindihan. Hindi maniwala ka sa akin. Totoo yung sinasabi ko. Hindi maniwala ka muna sa akin. What are you saying? Get out! Mawawala ka pag ano. Natawag ako na sweetie. Maniwala ka sa akin. Mawawala ka. Ayoko mawala ka. Apple, get out! Maniwala ka sa akin. Labas! Totoo yung sinasabi ko. Labas! Totoo yung sinasabi ko. Apple, get out! Maniwala ka sa akin. Labas! Ayoko mawala ka. Yes! Yes po. Si Manong Segundo? Si Lolo? Hindi po siya makakapasok ngayon. Kailan siya babalik? Hindi ko masabi. May pinapagawa po ba ka sa kanya? Kailangan ko lang kasi siya makausap. Mahirap yan. Na-stroke po kasi si Lolo eh. Ha? Kailan? Eh, nung isang araw, naglalakad lang kami. Sabigyan lang, dila namin sa ospital. Nang ER siya, dila namin sa kwarto. Eh, ngayon di pa rin siya nagigising. Eh, parang hindi naman ata pwede mangyari yun. Binigyan pa nga niya ako ng lalo eh. Ano yung tsura nun? Yung pocket watch, medyo sinauna. Inaayos niya yun eh, saglit ah. Ito po ba yung sinasabi niyo? Ganda, no? Ang segundo espesyal. Kaso lang, hindi pa gumagana. Hindi pa ako ginagawa, inaayos na ito ni Lolo. Wala siyang pyesa, minsan wala na siyang oras. There's no way you can change destiny. What is meant to be is what is meant to be. And what cannot be will never be. For some are better left as dreams. Because even though how hard you try, they can never be real. Because that is your destiny. Apple, hindi ka pa ba kakain? Ano bang ginagawa mo at nagpapalipas gutom ka? May sinusulat lang po ako. Oh, romance novel mo na naman? Opo, pero ito tragic. Tungkol naman saan? Sa mga chances na nawawala at kahit binalik pa, nawala pa rin kasi wala talaga sa destiny. Apolonia, alam mo ba kung ano natutunan ko nung makuha ko aking senior citizen card? Ang mangyayari ay mangyayari. Kung ano itinakta, hindi mo ito mapapatan kahit ano pang gawin at pagpupumilit mo. Kaya matuto kang tanggapin at pasalamatan lahat ng ibinibigay sa'yo. Hmm? Tulala ka na naman dyan. Trabaho kaya, tsaka magpalit ka na. Jel, wala ka bang ibabalita sa akin? Tungkol saan? Yung ano, yung news sa radyo. About? Oh my gosh! Sino mo sino na dyan? Pwede ba kitang makusa? Hindi ka natuloy sa Baguio? Obviously not. Because I'm here talking to you. Ano nangyari? Tama lahat nung sinabi mo sa akin. Excited? Yeah! I'm good. Oh, where's the Katski? Is that Polo Blue? Pabango ba yun ng panglalaki? Why are you going around spelling people like that? Lea, were you with Matthew? Dahil may nakakita sa inyo sa mall. Are you lying to me? Yung naamoy ko yung pabango ni Lea, I knew you were telling the truth. At naamoy ko rin yung pabango ni Matthew, who is my ex-best friend. Anong kinalaman nun sa... Let's just say Matthew has a habit of spraying cologne on his women. Parang aso marking his territory. Thank you. Thank you naniwala ka sa akin. No. Thank you. Thank you for telling me the truth. Hindi lahat ng tao ay binibigyan ng ikalawang pagkakataon dahil ang pinagdaanan na ng panahon hindi na rin pwedeng balikan. May iba na dinadaan sa tiyaga at handang maghintay ng matagal na panahon para makuha ang gusto. Habang ang iba ay parang laging kapos sa oras, laging kinukulang at dinadaan sa pagmamadali. Ang ilang samahan tumatamis at lumalalim sa pagdaan ng mga araw, buwan at taon. Habang ang iba ay nagkakasawaan, nagkakainitan at nagkakalabuan. Pero kahit ano pa ang sabihin, bakit mo ko dinala dito? I just want to show you my most favorite place in the world. Look. Halika. Oh my God, it's true. Totoo nga talaga to. Nakapunta ka na ba dito? Hey, emotional? Because all the while, totoo pala talaga. Totoong totoo. Pero kahit ano pa ang sabihin, Ang bawat saglit na regalo sa atin ay dapat nating pasalamatan at angkinin. Iyan ang hiwaga ng ating pinahiram na mga buhay.